Pinoy Bus Driver TV. Wala na paglalakbay. Alas 6 na oras na yan. Ako na sir. Alas 5 pa lang. Alas 5 na yung hapon. September 15. Saan pa tayo mga amiga. Yan ay sa Pagbilaw, Quezon. Nag-umpisa kayo ng ulan. Sa Tumbina pa lang. Ulan na. Alas 2 tayo balik sa Tumbina kayo na nag-umpisa. Hanggang dito maulan pa rin. Ayun sa naputo lang ulan no, sa ano? Jaong ba yun? Jaong na, walang ulan. Jaong lang naputo ang ulan, pero sigurado ang ulan na yung doon. Sigurado maulan naman yun doon.
ilaw. Uy, nakubagan na yan. Paano mo, no? Nahulog. Alin yung nakarali, alin yung Nahulog siya. nagulog. Nahulog sa... Mataas ang buwan. Di, akala siguro niya, kaparking siya sa tabi. Eh, butas. Tumba. Kaya mahirap yung antok na pipilitin mo. Inaantok ka na magla-drive. Tigil mo, huwag mong pilitin. Kung karamdaman mo na kunting antok ka na, tigil mo na. May pag nalagyan ka na dyan. Pag ituloy mo pa.
Wala yung baba-baba.
Asan yung jacket mo? Hindi naman sa akin yun. Nawala ka ba jacket? Wala. Sa iro yun, naiwan. Tinapang ko. Binigay ko rin yun. Okay. Okay. Naka-jacket ka. Natabunan yung uniform. Oo. Kahit labahan. Kailan na. Ang sila ka uniform, sir. Malamig. Jacket ako. May uniform ako, sir. Ako. Dinuble ko lang jacket. Ganyan, style ko eh. Sir. Pero, Di. Nalimutan ko si mga buyo. si? Si Mario Berello. Di. Apa isa? Katong dagang lugar. Ha? Katong dagang lugar. Berello lagi to. Dili. Kalimot ako na. Tapong tao? Oo, nasa tao. Sa Goryo? Dili. Pero na lugar sa Mindanao, na lugar sa Matalom. Na ibang kas Kanigaw. Yan, no? Villa Corte. Dili. Iya. Ha? Dili. Tuan. Ano? Bulabon. Wala po. Oh, sila. Bulabon. Ano mo lang tanggalan kaya? Ah, Positive yun, no? short. Ay, kuha na aking Oh, kapitwal. short. Nakasay sa hospital niya. Kapitwal. Kapitwal. Muntik ka rin ako dyan. Kapitwal. Naroon di ba, biyahe ngayon. Short ako ngayon. Bukas, bayaran umaga. Bibalik sa mga pasero.
Nagkano ba? Nakakita na parang mura nag... Lagi sinaglubot. Mura nag-lubot. Awa na. Pasa na. Kapilan.
Ada muna ang pisot. Southbound.
Bulan, Quezon. Ha? Kabigon? Oh, kain, kain. Yung paano natin? Napindot nga dancing. Minsan. Tayo sa anong set sa natin muna, no? Maulan. Bakas mo na, magamunan. Pugsil tayo. Ha? Oo naman. Oo, maulan. Takluban. Balbakuwa ba yan? Balbakuwa.